Hi guys! For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano natin i-lock and i-unlock yung Facebook account natin. So, first po, punta tayo dito sa Facebook natin. Then, dito sa 3 line, click natin yan. Then, dito sa baba, hanapin natin yung settings and privacy. Click natin yan. Then, dito sa may language, click again. Then, scroll down po natin siya. Hanapin natin tong merong C na malaki dito sa unahan na letter. Yan, click natin yan. Then, punta tayo dito sa profile pic natin. Then, dyan po may makikita kayong 3 dots. Click po natin yan. Then, click natin tong parang may sign ng susi, yung susian. Click po natin yan. And itong naka-highlights na blue. Click po ulit. And click ulit natin tong naka-highlights na blue. Then after po nyan, balik tayo sa first step na gagawin natin para maalis yung salita, bumalik sa dati, yung Chinese na yan. So, back natin. Punta tayo ulit dito sa 3 line. Click ulit natin yan. Then, sa baba ulit, settings. Ayan, click natin yung settings. Then, itong globe na parang sign, yung bilog. Ayan, click natin. Then, click natin tong English. Ayan. So, restart lang po natin yung phone natin. Ayan, back po tayo sa homepage natin. Ay, sa homepage ng phone natin. Ayan. So, click natin tong icon sa gilid ng phone natin para ma-close all siya, yung apps nila. Then, balik tayo sa Facebook natin. Ayan, restart natin. Ayan, okay na po yung salita. Bumalik na siya ulit. So, yan, nakalock na po yung profile natin. Then, turo ko na rin po sa inyo kung paano natin siya i-unlock. Punta ulit tayo sa profile pic natin. Then, dyan, click ulit natin tong 3 dots. Then, dito sa nakalagay na unlock profile. Yan. I-click nyo lang po tong unlock. Then, itong naka-highlights na blue. Yan. May lalabas na yung unlock your profile. Yun lang po. So, sana po na gustuhan nyo po itong video. And, don't forget to like and subscribe po. And click the tiny bell para updated po kayo sa aking mga next video. Madami pa po akong tutorial na ituturo po sa inyo. Thank you and God bless po. Bye-bye.